Mga labidabs, sa banyo kami bibili ng... Anong bibilin mo, boy? Siyempre, buko. Close the door. Ay, it's not door. Ano pala? Gate. Ba't ang dilim? Siyempre, madilim. Dami ko pa rin sampay, oh. Ang pag mag-asawa na, ay pag mag-jowa, ganito maglakad. Paano maglakad? Ganyan. Okay, pag mag-jowa. Paano? Wala. Kapag mag-asawa na, malayo. Ginadayo. Hiwalay na kung hiwalay. At doon kami pagkatangan ni Buko Juice na lagi namin pinagbibilan ni Romel. Ayan o. 35 di may isa. Wala nagpudot. Mas healthy no ko na nga buko. Malapit lang po kami dito. 1 minute, 2 minutes. Ne? Hindi kala ko sinabi ko. Dalawa. Hindi kuya, dapat kinahin. Hindi ko sinabi. Nagpason, pakita mo taginata mo. Ne, ipakita mo. Buko. 35 pesos lang nga buko ka, di balay ka kalagsudal. O kaya pag nasa probinsya ka, kalatumanga di ka roba sa kagsudal ti buko. Ito yung nga kita man 35 pesos. Nagbasiin Ganito talaga pag sa Maynila. Anong masasabi mo? Nagpaigid ka, boy. Ang masasabi ko We're waiting for our visitors. sa Maynila kasi... Kuya JM and Kuya Panot will come visit Ading Rogen. Kuya Panot, alcohol. Hi, Kuya Panot. Ayan na po ang unang bisita ni Baby Rogen. Ang pogi, Uy, ang bango. Mamaya na mag-bless dun ka na. Ay, Kuya JM, mali ka na. May alcohol ka. Mag-bless mo naman. Uy, yung isa pa, Kuya. Ayan si Kuya, oh. Alam mga lapidabs, gumisita po ang mga kuya ni Baby Rogen dito sa bahay namin. Minsan lang po sila mamasyal. Ito ang aking, Tagalog abirat. Abirat ko, diyan kami Tagalog na. Bilas, si Jen, ang pinsan. Alam niyo na po ang asawa ko at ang kanyang pinsan, lahi po nila ang, ayan na po, kayo na pong magsabi. Guwapo daw. Ayan po, halatang magpinsan po mga katawan nila. At, hi kuya. Mag-hi ka. Hi Kuya Panotski at Kuya JM. Hi vlog ka mo, bilis. Hi vlog, kain tayo. Pinasyal si Ading Rogen. Hi, mga labidabs, ayan po bisita ni Ading Rogen. Sayaw si Kuya Panot ng sa malamig. Sige Kuya. Play. Sige, play. Okay na. Ang galing nga, nahiya po. Si Kuya JM, paano? Ganun ba? Dalawa kayo, sabay kayo. Ayan, ang mga pinsan ni Baby Rogen. 1, 2, 3, sa malamig. Tulog naman si Ading. Ayun, tulog si Ading. So, yun po mga labidabs, nakauwi na po ang aming mga bisita. Si Kuya JM and Kuya Panotski. Kuya James, thank you very much for visiting Ading Rogen. Thank you for coming over, Jen. And Abbas, yaman kami. May kaitog pa-share ulit. So, yun mga labidabs. And I would like to thank you for watching this video. And if you like it, please don't forget to subscribe Manang Jenny channel. And that's all for today. Thank you very much again, guys, for supporting and for your love to me. And I will do my best. Tunod dati time ko nga dado nga makapag-vlog ulit. Yung tunog awid aki jay pinakamamahal kong province ng Isabela. Thank you again, guys. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod kong video. Thank you so much. Have a wonderful evening and always take care. That's all. Bye!